Guys, magre-renew sana ako ng registration ng motor ko. Kaso may problema. Ang nakalagay sa registration is color blue. Which is kung makikita mo sa motor natin, ang color blue niya is yung harap lang. Yung side chassis is ang color is color silver. So, hindi siya marirenew dahil hindi nag-match sa OR. Ngayon, ang dalawang paraan para ma-proceed yung renewal is i-update yung record dun sa HPG na lalagyan ng blue and silver or pipinturahan natin na color blue na magiging color blue yung motor. So, ang pinakamadali is pipinturahan natin. Disclaimer lang, hindi po tayo professional na painter. Dito guys, yung logo ng motor is nilagyan natin ng masking tape to preserve the design para hindi naman masyadong boring yung hitsura. Itong spray paint na gagamitin natin is from Do It Premium. Ang kulay niya is Neptune Blue. Ang maganda po dito is quick drying. Ang problema lang, medyo costly, which is around 300 pesos. Again, hindi po tayo professional na painter po, guys. So guys, gumamit din tayo ng ibang brand, Nippon Paint, Pilox, isang laser spray paint. Ang maganda dito is 150 pesos lang, but ang downside is matagal po siyang matuyo. So since hindi naman tayo professional na painter, ang pangalawa is nagmamadali tayo, pinapares lang natin ng 1 minute, tapos after that, spray na naman. So ang kinalabasan, medyo lumuluha yung pintura. Guys, ang pag-spray po natin, hindi lang isang beses. Dito na-apply ko 4 times. Dun sa isa is 3 times. Para mas maganda yung kalabasan. Yun nga lang, dahil nga hindi siya quick dry, lumuluha yung part na to. Guys, ito yung sa Pilox. Kung makikita nyo, maganda siya at magintab. Pero yun nga, may lumuluha dito. Matagal din siya natuyo. Ito naman sa Do It Premium. So, hindi siya ganoon ka-shiny, pero maganda pa rin. Diba? Maganda siya. Okay. So, hindi lang yan isang beses na na-sprayan na, 3 beses yan. So, yan yung tinanggalan natin yung yung masking tape. Yan yung sa Do It Premium. Tapos ito na yung sa motor. Makikita mo. Maganda naman siyang tingnan eh. Alright. Yan guys.